video tayo. Shoutout sa may dala nitong Alps. Shoutout din kay Miko Estrada ng MA Victoria. Ito guys, ang ganda nitong bus. Pasukin natin guys, ayan na guys. Sige guys, lilipat. Sige na. Sige. Tara guys, ito. Pasukin natin. Shoutout kay Sarah. Ako kasi kung hindi ko lang ako kasi hindi ko nagsin. Ito guys yung loob ng 707. Ito daw mo di ba? Ang lamig guys ang aircon. Wala to guys CR. Yung dito sa likod guys, yung sa mga empleyado, yung pahingahan ng bus driver. Meron ditong oxygen tank. May charger port pala dito. Kasi kapag nalubat cellphone niya, pwede mag-charge. So yung mga gusto guys sumakay dito sa Alps, magpabook lang kayo dito sa Legazpi Terminal. Dito guys nakikita yung speed limit. Ito guys yung camera TV. Patag na guys ah. Guys, ang lamig ng aircon. Tara guys, tingnan natin yung makina. Saan yung ba? Ito guys, naka manual transmission siya. Dito pwede matulog yung mga driver. Ito yung ano niya, 750. Ito may camera din dito.
So ito guys, lilipat na doon. Mag-pick up na ng pasahero. Ha? Ito guys, alas 5 yung alis nila dito sa Legazpi Terminal. Ito, tingnan natin guys yung makina. Kuya, pwede makita yung makina? Ito guys, ito guys, tingnan na natin yung makina. Guys, abangan natin yung bagong unit ni Alps na Yotong. Ito, 7S7. Yotong bus. Ito guys yung compartment ng Alps. Kasya dito guys yung isang motor. So guys, alis na.